Nandito po kami ngayon sa Kasalukuyan. Yan, yung bang hindi pa nakakamamasal dito sa isang Pampanga, kitang-kita nyo po yung lugar nito. Dito yung pinaka main hall ng mga cellphone at mga gadget po, mga ano. Ah, anong gusto mong kainin ngayon? Nandito tayo, nasa pasyalan tayo ng ano. Ha? Anong gusto mong kainin? A few moments later. O sa Skyranch pala mga guys. Skyranch pala yun. Hindi ngayon papasal muna kami. Ikot-ikot muna kami mga guys. Ikot-ikot muna. Yan, para makita nyo naman yung hall ng SM Pampanga guys. Ha? So, ha? So guys, sa SM Pampanga po kami ngayon. Ayan, nasa hall po kami ng SM Pampanga guys. Ito ngayon yung ating mga ano guys, ang kasalukuyan. Ito sa loob na po ng ano to, ng SM. Kung di pa kayo po napapasal sa loob ng SM Pampanga, kung dito po ang hall niya po, pinaka ano pa mga guys. Yan. Kitang-kita po natin mga ano natin. Ito po yung ating pasyalan ngayon mga guys. Yan, kasalukuyan. Yan po. A few inches later. Ang hall po ng SM Pampanga. Okay, so. SM Pampanga guys. Hall niya, hall. Pinaka main hall niya guys. Kung di kayo nakapupunta dito, asal na po guys. Ang ating bida. Meanwhile. Guys, tayo. Namamasal po tayo guys sa ngayon. Para kitang-kita po natin yung logo ng SM Pampanga. Nandito po tayo ngayon. Guys. Guys, labas na po tayo sa ano, labas po tayo sa A few inches later. so guys, nasa labas na tayo. Guys, Skyranch po ng SM Pampanga guys. Ito, maraming po dito ngayon sa ngayon guys. Sobrang dami. Yan. Tugong tren ito guys. Yan. Skyranch po. Guys, vlog ko yan guys. Guys, ito, dahil pinipilahan ko itong mga palarong ito, yung ano ba ng orsi-orsi. Yan, ang dami daming tao dito, guys. Yan, sa dami niya,
Kitang-kita guys, mga ano na yan, oh. Ayan guys. Kaya guys, oh. Ang daming tao. Grabe yung mga tao dito guys. Alam na ba basag ka dito? Ha? Sumayaw ka din. Para makita ka ng mga tao din. Oh, sasakay tayo mamaya. A few inches later. Yee, sasakay tayo. Oh, dito na, dito na. Ha? Ah, ang ganda oh. Quezon Pampanga po mga guys oh. Kaya Skylands. Gano'ng katutuwa ng mga tao dito mga guys oh. Hindi po napapapasyal. A few moments later. Pasyal na. Ayan, katulad niya mga guys oh. Parang kitang-kita po yung ano ng guys. Mawiwili ka talaga dito. Ang dami talaga mga ano. Yan, kitang-kita natin mga guys oh. Sobrang ganda. Nakaka-attract, nakaka-nervous oh. Mapalaro dito mga guys. Ito mga guys oh. Ayun na, yun na. Yung loop. Stop na po siya, wala na po siyang ano, hindi na pumandar. Tulad oh. Oh, yee! Ang gandang tingnan mga guys. Quezon Pampanga po ha. Ay, mga palaro dito. Ang dami ko mga guys oh. Ang dami oh. Mga palaro dito mga guys. Ang dami. Ayan. Dito. Saan tayo? Doon. Sobrang dami guys. Ganda. So mga guys, so, ang ganda tingnan guys, so. Sobra. Ang ganda. Ano na ito rin guys, so. So guys, so. Uy! Walang nakatarap mga masal dito guys. Meanwhile. Dami ng mga ano, mga tao dito sa ngayon. Kitang-kita guys, oh. Ano guys, maandar na. Andar na muli. Ano guys, oh. Nakaka-nervyos. Roller coaster guys, oh.
Ganyan ka, ano? Ano? Uy! Bigla-bigla na! Pag-thrill, guys, mapapasigaw ka. Mapapasigaw ang sobra nervous. Ano? Oh, guys. Natatakot ka. Tapos na yung ride dito, guys. Saglit lang. Sinaglit lang. Nakatakot ba? Ay, hindi po. Dito po sa... Meanwhile. Oh. Mga guys, nandito kami ngayon. Sa Pampanga. Yun na. Guys. Woo! Nakaka-nervous, guys. Yan, guys. Yan, guys, oh. Guys, oh. Nagkakasigawan na. Sobra taas, guys. Woo! Drop tower, guys, ha. Drop tower pala ito, guys, oh. Kakasigaw na, guys. Grabe. Talagang Meanwhile. tama, guys, oh. Ayun sa ano ito, sa Skyrange ng San Fernando, oh. Napakalaki. Sabi mo mga guys, oh. Tao na yung mga guys, dito sa itaas. Oh, yung mga tao na, guys. Laki. Ganito sa kalaki. Ganito sa kaganda, guys. A few inches later. Sa loob niya, guys, oh. Ang daming pupila. Ang daming pipila, guys, oh. Grabe yung pila. Nagpipilahan talaga, guys. Tapos to, guys, oh. Nakikita niyo mga pila na yan. Napakarami, napakano, guys, oh. Tao niya sa itaas, guys. Ang dami na nakano sa buntot, guys. Sobrang dami na. Nakakalula na, guys, oh.
Meanwhile. Papamasal tong ating ano ah. Oh.